3, go. Da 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 dan dan. Hey guys! So this video is about the gospel. So ano nga ba ang gospel? Ang gospel ay tungkol sa buhay ni Jesus na siya nandito sa lupa. It's basically the good news. So panoorin natin to kung paano siya ang gospel in just 5 minutes. Are you ready? Let's do this! Okay guys, so magsimula tayo sa bad news. Ang bad news is, man was separated from God because of sin. Ang tao ay nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan. Sabi nga sa Romans 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. And sinabi niya din sa Romans 3:10 na walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, ikaw, ako, o yung pinakabanal na tao kilala mo ay hindi rin matuwid. Dahil sabi niya, walang matuwid, wala kahit isa, diba? Okay, so paano ang gagawin ng tao? Nahiwalay tayo sa Diyos. Ang Diyos ay banal, ang tao nagkasala. Anong gagawin natin? Ngayon, sabi niya sa Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So may kaparusahan ang kasalanan. Pero anong katuloy ng verse na yun? Merong good news sa verse na yun. Ang good news, excited na ba kayo? Okay, let's go! Sabi niya sa good news, sa Romans 6:23, ang katuloy niya, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo. Magitan natin yan sa John 3:16. Anong ginawa niya para maligtas ang tao? Sabi niya doon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Ibig sabihin, ibigay ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak na mamatay para sa kasalanan ng tao. Ang Diyos kasi hindi namamatay. So, kailangan niya magkatawang tao para makapunta dito sa lupa at mamatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Okay? Gets mo? Let's go! Romans 5 verse 8, for God demonstrates His own love for us that while we were still sinners, Christ died for us. Okay, namatay siya sa krus para sa atin. Ibig sabihin, kung namatay, nililibing, di ba? So, ang Diyos namatay siya, hindi lang siya simpleng nahimatay o nakatulog. Siya ay namatay sa krus para sa ating kasalanan. So, nilibing siya. Nilibing siya at may mga gwardiya pa siya. And yung mga gwardyang yon, sa ikatlong araw, siya ay nabuhay. Nabuhay si Jesus Cristo. Siya hindi patay. Yun ang good news dito yung pagkabuhay niya. Binayaran pa ng mga sundalo para magsinungaling. Sabihin na tinakas lang yung katawan ni Jesus, pero nabuhay talaga siya. Pwede yung basahin ng Bible para malaman nyo. Pero sa ngayon, tuloy na natin kasi konti lang oras natin Okay, so ang sumunod ngayon, dahil sa pagkamatay ni Cristo sa krus, pwede na yung tayong kumonekta sa Panginoon. Ang relationship, ang kailangan lang natin is magtiwala at tumawid. Okay, mula sa kasamaan patungo sa kabutihan o mula sa kadiliman patungo sa liwanag. Okay, so gets niyo na yun. Okay, so ang kailangan natin manalig sa Panginoon, maniwala ka. Jesus Christ namatay sa krus para sa iyo. Naging tao siya, namatay at sa pangatlong araw. Okay, so talsik ko lumalawan. Pangatlong araw, siya rin ay nabuhay muli. So tayo na ay malayang tanggapin ang Panginoon sa puso natin para baguhin tayo. Okay ba yun? Gusto niyo bang tumawid? Pag-usapan natin yan next time. Sabi nga sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me. Ibig sabihin, si Jesus lang ang tanging daan para tayo maligtas. Hindi relihiyon o hindi good works, kundi si Jesus Christ lang. Malinaw yun sa John 4 verse 6. Okay? So, basahin na lang mamaya. Okay, so, ito nang next natin. Dan dan dan, dan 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 dan. Lipat mo na. Okay, so confess your sins, repent, and believe, not through good works, but through Jesus Christ. So, kita natin ngayon dito, kinuha tayo ng Panginoon mula sa darkness to light. Ikaw na ngayon ay new creation. Sabi niya nga sa 2 Corinthians 5 verse 17, ang sino man na kay Kristo ay siya ay bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Behold, the new has come. So, bagong nilalang ka na kapag tinanggap mo si Jesus sa puso mo. Lahat ng kasalanan mong nagawa mo sa nakaraan ay kinalimutan na ng Panginoong Diyos dahil ikaw ay pinatawad. Wow! Sino ang makapagbigay ng ganong klaseng kapatawaran? Walang iba kundi si Jesu Cristo lamang. Okay, so, anong next ngayon? Pagkatapos natin tanggap si Jesus sa puso natin. Kasi, di ba, nananahan pa tayo sa mundo ng puno ng kasalanan. Okay, so, mga dapat o kailangan natin gawin para hindi tayo madaling mahulog sa temptasyon o kasalanan. Una sa lahat, yan. Nakita ba yung tao dyan? Yan.
tao yan na nagpe-pray, okay? So, ibig sabihin, kailangan natin mag-pray. Pray without ceasing. Huwag ka huminto. Huwag lang porke kakain ka o bago ka matulog, kundi lagi, araw-araw, gabi-gabi, oras-oras, minuminuto. Kung mayroon kang time, gawa ka ng time para mag-pray kasi importante yan. And next is, makita nyo dyan, Bible, hindi yan pocketbook. Sabihin, kailangan natin magbasa. Read your Bible, okay? Okay? Kasi doon lang natin malalaman o makikilala ng lubusan si Jesus. Lahat ng ginawa niya, yung facts, yung evidence, yung history, yan. Kailangan natin matuto, syempre, di ba? Mag-aral ng salita ng Panginoon. And next is fellowship with one another, yan. Magkipag-fellowship sa ibang Christians. Maghanap ka ng mga taong pareho ng pananampalataya para magpalakasan kayo. Mag-encourage with encouraging words, encouragingness. Yes. And next is yung globe dyan na may cross. Ibig sabihin, share the word. Share mo rin. Share mo lang. Share mo ang salita ng Panginoon sa iba. Yan. Kung nalaman mo ang totoo, syempre gusto mo din malaman ito ng ibang mga mahal mo sa buhay, mga pamilya mo, kaibigan mo, and iba pang tao sa buong mundo. Okay, so there you have it, guys. That is the gospel in 5 minutes. Ang dami ko pa sanang gusto sabihin, pero meron lang tayong 5 minuto because it's a 5-minute challenge to share the gospel. So, see you next time. Goodbye!